Hi guys, so we're going to Kitaw-Taw Bukidnon! Oh shit! Sabi kainit. Ipagawas na surulin ba? Ako mag-wild na. Ikaw mo, apa yung nirulin mo? Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Two hours later. Oh shit! So guys, so nakaabot na may karon diri sa 5 Sinuda. Best, alin na best. Para makapit sa supply. Sinuda. Wala gani nagdala sa among bano. Dili mi malipong. Red Horse Beer. Kainom ka? Kay Sarah. Magtiwas ta. Okay, pakita ang tourist spot. So muna ang turi. Yot. Oh shit! Yot. Okay. Pubog na. Nangaluyahan man mi dire ay. Ay, siya. Palit sa tag sa 7-Eleven. Di ba pa ito mo sa Lurayan? Dito may pagkabot dito. Brick Hills. Pero mas magpa dito ba yung Brick Hills. Dito. Pero gwapo ka dito. Ano ba nakita mo dito ba? Wala pa. Magpas Marlon Rivera lagi. Ang taga bukid nun, wala yun. Kinto sige na si plano nimo. Kaya na kayo may bot-bot. Ito chinilas. So paano to chinilas? So mana ita. Ano yung inipon niya ito? Panagang Reyna. Manawag prosesyon. Nawag na Kens. Nawag na Kintoy. Ay! Stay mo no. Ay, good stay mo no. Ang pati sa ulan. Wala. Muna siligin karon nas kitaw-taw nag libo. Libo. Oh, pariyo ko. Pipen. Tumbay. Kamurag pa. Sige na. Inaog na. Sige. Inaog ito eh. Tama na ito nilubong. Diba ito nilubong? Ay, magkatawa ba? Basta Kintoy. Ang mga salarin. Oh, lisulod. Ito, wow. Worth it in quarter 3 guys. Oh.
Double deck. Si window. Ay rice cooker nga murag nakataon. Galingon, apoy water heater, thermos. CR. Libre. CR, liguanan. Brand new. Then, nasa ref. Kung gusto nila i-fresh inyong mga gugma diri nga wala na nakahunga. Then, second nga kwarto. Daghan kayo siya guys. Yan. Kaso lang, di na siya kinalag aircon kay ngano. Nana siya ay ceiling fan. Bugnaw sa kisa rin mo kahit sa mga aircon pa mo ni. Yan. 7! Dito sa second floor. Magkwanta, mag-house tour. Yan. Nata sa second floor guys. So napod sa higdaanan diri. Look. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So 7 siya buo. Then napod sa electric fan. Masyang view diri sa bintana. Oh, balik ko. Muna siya buta. Tibo. Latsa. Say wifi window machine oh. Di ba ni mag-problema diri sa internet? Sige, smile. Kita idadi oh. Sige. Ping ping si Pau po. Dawikins, kumusta mo experience padulong diri? Oh shit! Nga nakashot kag duha ka kabayo. Pero siya, layo kaya ang biyahe. Ulog kayo, ulog. Cooking shoes yung Antonio. Basta wala ka, ikaw walang yan pala may edad mo yan. Oo, 21. Ha? 21. 21? Man, alam mo lang. A few moments later. Hanggang sa dulo ng mundo, hanggang maubos ang mundo, hanggang kumulong ang luha, hanggang mahulog ang tala. Saan mo aking mata? Di mo ba nakikita? Ako ngayon Katapad namin, katapad namin. Ay, dito ko. Morning! Dali na. Paulit na siguro ni Babas. Gigi Babas is rolling.
Hi guys! Welcome to my vlog! Ano ba? Hello! Kailangan naman po na matulo. Maligo, takab. Mag-picture ko dito sa mga kayo, maglingkod ko ano. Welcome to Tour Spa! Managhan gid imong followers. Pamati. Welcome to our vlog. Maulam. Ay, maulam yung picture. Maulam yung. Rikin, kamusta ba? O, kamo daw. Kamo or sumbagon ta ka. Ano na, halika. Ate mato kami po. Ate mato kami ba? Duha. Kapila sa rin yun yun, Lul. Apili na natin yan yung duwa. Uy, kami po. Uy. Yes, I bet. O, kaliyot ko. Ba! Ba! Sige na kayo, mag-open na kayo sa kayo. Gabandana, mag-isa ko. Mura mo sa idana. Dati ko na tayo. Ito po. Ate Nora and family. Sa Catholic, you Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Ikaw magsawa na sa cake. Ikaw magsawa na sa cake na. Happy